Guys, ganito yung pag-install ng Kinemaster, yung walang watermark. So, una, punta tayo sa internet. Yeah, sa browser. So, punta tayo sa Google, hanapin natin yung Easy Market. Okay? Nandito yung Easy Market. So, download natin yung Easy Market. Ayan. Download natin yan. Tingnan natin dito sa downloads. Okay. Sintayin natin kung hintayin natin matapos yung pag-download niya. So, 23 MB siya. Okay. Yan. Medyo mabilis naman. Hintayin na lang natin. Okay. Okay, so yung Easy Market kasi para siyang Play Store kung saan pwede ka rin mag-install ng mga application doon. So, ang kagandahan dito is yung Kinemaster na makikita dito sa Easy Market is marami siyang version kung saan wala siyang watermark. Kaya mas maganda siyang gamitin kasi hindi siya blurred kapag i-download mo na siya sa or i-upload mo na siya sa YouTube. So, ganun. Dati kasi yung ginamit ko is yung yung Kinemaster na may watermark. Kaya lang pag upload ko ng video ko sa channel is siya blurry yung resulta. So, ayun, may nakita akong strategy na yun ang ginamitin niya. So, sinunod ko naman at yun nga, nakita ko naman yung magandang resulta. Kaya ito yung mai-recommend ko sa inyo. Ayan. So, nakalahati na tayo. Okay. Ayan, lapit na. Nasa 16 or 17 MB na yan. So, konti na lang. Yan, magkonting-konti na lang.
So, yan. Tapos na natin na-download yung Easy Market. So, open natin. Stay. Yan. So, sa settings, turn on natin yung yan. Okay. So, balik tayo. Okay. Install. Yan. Install na siya. Okay, so tapos na. I-open natin. I-open natin. Ayan. So, welcome to Easy Market. Tan, tararan, tan, tan, taran. Training. Ayan. So, please allow Easy Market to access photos, media files, and phone for download service and send you notifications. Okay. I-allow natin. Allow lang. Okay. Hintayin lang natin yung loading. Ayan. So, search natin dito yung Kinemaster. Ayan. Kinemaster Pro Video Editor. Okay. So, marami siyang version. Okay. So, pag-click mo ng ganito, dami version na makikita nyo. Ayan. So, click lang kung saan, tapos i-install. Since naka-install na siya, so, pag ayan, install na siya. Okay, download started. So, hindi ko na siya i-download. Ayan. Okay. So, ito, kita nyo dito yung downloading niya. Ayan. So, nagda-download na siya. So, since meron na ako nito, i-ano ko na siya. Stop. Ang gagawin ko is check ko na lang, i-update ko na lang yung version ko. Ayan. So, ito na lang gagawin ko. Okay. So, ayan. Okay. So, dito nakikita niyo na ayan, nag-update na siya. So, yun lang. Yun ang kung paano mag-install ng Kinemaster na walang watermark. So, ganito. Punta tayo sa Kinemaster. Okay, so ito. Ito yung Kinemaster ko. Okay, so yan. Yan. May sample ako dito. Okay, so may sample akong ginawa dito. Kagaya nito. Ayan. Ano, ito na lang. So, ito. Kagaya po nito. So, sa nakikita nyo, wala siyang nakalagay dito na ano. Diba? So, wala siyang logo dito. So, meaning, wala siyang watermark. So, exit natin. Tingnan natin kung diba ba? Ito yung ano. Yan.
try natin i-play. Dito tayo sa So, walang siyang watermark. So, yun yung strategy na ito yung ginamit ko. Ito yung, ano tawagan ni? Download Kanang, Kinemaster na carousel. walang Carousel. Ito yung carousel. Yan. Yun po guys. So, thank you for watching my video kung paano gumamit ng Kinemaster na walang watermark. So, salamat po sa panonood.